3, 2, 1, go. Good morning to everyone. 7:55 in the morning. Magandang umaga sa inyo. Ngayon ay December 26. Binabati ko nga pala yung ano ko si Gian dyan sa Hulugan Tansa. At ganoon na rin si Kobe, na anak ng pare ko dyan. Ito, actually bitin pa ako sa tulog eh. Siguro mga 2 hours pa lang tulog ko. Nagsulat-sulat ako ng mga script. Yung sinusulat ko. Then ito, medyo pitin pa sa kagigising ko lang. Tatapunta kay ate. Tago ninang. Ate, kaway sa camera. Sino yan? Kaway kayo. Sino yan? Ako yan. Smile. Ate, punta mo lang sa red doors, maliit. Wala. Huwag kayo tatanggi. Kahit hindi malamig. Yan nga, sino yan? Ako to. Hindi pa alam. Sa red doors maliit. Sa red doors maliit. Bigyan niyo na ako. Oh. Go natin. Nambabraso na ako. Sa red doors. Yung malamig ha. Papasara ko sa tindahan niyo. Pag hindi niyo ako tinablan niyo ako. Sige. Ito, tutuloy ko ang aking istorya. Bula-bulahin mo na lang sa'yo. Bula-bulahin mo daw. Sabi niya, ate, salamat oh. Pagbawas na rin. Banata mo na. Tutuloy ko. Puro barato ah. Ano balata? Banatan mo lang, sabi ko. Hindi ako marunong Trip ko bang... Tapos mo, pag... Good morning everyone. Para kay Gian to. Itong manon to, tagay. Ha? Birthday. Madali daw dyan ko kontrahin ang ginagawa ko, okay? Yun talaga, hindi sila sanay na nakikita ko na nagkakatol. Ano. At ayun yung presidente namin dito. Stop. Abangan nyo ang tarapos. Mag-aayos ako ng mga bagong gigs at suportahan lang tayo, tol. Napansin ko kasi sa statistics. Ang nararamdaman nyo rin. Para bang suportahan lang, nararamdaman nyo ba yung ganun feeling? Suportahan lang ng suporta. Then the tropa, hindi ka naman sinusuportahan. Di ba? Parang nakakapagdamdam naman, di ba? Yung open ka sa nila to support them, dyan. Yung ganyan. Pagulo sabi ko. Ito, wala pang mother, good morning sa inyo. Kaway naman ka dyan, kaway lang. Grabe ka. Ganyan tayo sa ating mga surroundings, sa ating mga kapitbahay. Para naman na sabi ko, blanco ako. Upo na dito, para medyo swabe lang ha. Okay. Now, what about us? Sabihin ko, ay, tayo na. Hirap din pala lahat pag ito. Okay. First of all, mapasalamat ako sa may kapal at binigyan nila ako ng bagong umaga at ganun din sa aking anak na binigyan ng palibagong kaarawan ng kanyang buhay ng Diyos. Ano man naman pinagdadaanan natin, talagang ganyan talagang buhay. Ako, hindi man ako masabing perfect sa mga anak ko. Isang bagay lang masasabi ko, tinuturuan ko sila na rumispeto sa kapwa, magmahal sa Diyos, sundin na kanyang mga utos, mga ubuting bagay. Siyempre, yun na tunay na nagmamahal eh. May malasakit. Diba? Yun na simple lang. Also, gumawa nga pala ako ng mga daming isinulat actually. Pero ano lang to, isa drive test pa lang to guys, drive test pa lang. So hindi pa to sa maaaring i-upload ko to sa YouTube ko ngayon. Pero antayin niyo po yung hangin na tinatrabaho ko. At nga pala, yung some of you guys, ano sabi ako, ano ba sasabi ko na po, wala naman kwenta, hindi naman ako kailan, hindi naman sikat yan. Alam ko naman, hindi ako malakas, mahina lang ako. Wala naman ako pagyayabang, bulbul ko lang, mahal. Bulbul ko lang, mahal. At eto pala, meron akong challenge na gaganapin po sa sarili ko. Sobrang bigat na challenge na ako mismo ang gagalaw. At sa sobrang bigat ng challenge na yun ay talagang napapaisip ko kung kakayanin ko ba. Pero puso ng mga nagmamahal, magagawa natin to. Sana supportan nyo. Kung ano man yung challenge nyo, hindi ko man sasabihin. At kailan ba magcha-challenge? December 29 po ang aking challenge. December 29 ko gagawin yung aking challenge sa aking sarili. Na ako rin mismo gumawa ng challenge na yun. To the point na siguro, alam nyo ba yung nag-iisa ka lang, naglalaro ka ng chess, dalawa kayo? Hindi ako, diba? Chess pa lang yun. Ako, dahil baliw nga araw ako, may toyo ako sa utak. Alam ginawa ko? Naglaro ako ng Scrabble. Ang Scrabble, good for
4 persons na ako rin na magkakalaban sa isa't isa. So kinalaban ko yung isip ko sa isip ko sa isip ko isa. At ang nanalo, tarang! Ang Red Horse. Oh, yung mga taga San Miguel Beer, ha? Kayo, sumuporto naman kayo. Ang dami ko na inubos sa alak niya eh. Then, ano ba? And then, December 31 naman po guys, ha? New Year. First time akong magla-live. First time po ako magla-live. Sana supportan nyo guys, sana pakinggan nyo kung ano ba yung challenges na sinasabi ko, kung ano ba itong ilalabas ko dito sa live. Sana supportan tayo. At ang mga susuport sa akin, tandaan nyo, hindi ko kaya iiwanan sa ere. Iaangat ko kayo pataas. Pag-angat ko, pag-angat nyo rin. Maniwala kayo sa akin. Real talk yan. Maraming salamat sa inyo guys, and God bless. Stay safe. Peace.